Kasama ninyo ang kasintahan ninyo. Mga mahal sa buhay, kasama ninyo. Kasama ninyo ang inyong kasurog at katabang sa buhay. Very good. Ang araw na ito ay para sa inyo. Ako rin, meron din akong mga mahal sa buhay. Pero nandito kami para sa inyo mag-Valentine's, okay? Happy Valentine's, Janine. Wala, syempre. Kailangan nandito tayo. Para sa lahat ng mga sumusuporta sa atin, sa ating mga pangarap. Happy Valentine's. This next song is for you guys. Taas ang kamay ng mga umiibig at single. Pero single. Ayan, mga single dito. Pwede ba akong dumaan dito? Pwede ba makahingi ng daanan? Kahingi ng daanan dito. Kahingi lang po ng kaunting daanan. Ready? Kasama buhay Makapiling ka, makasama ka Yan ang pangyayari ko Babayan ang puso ito Mawala ka sa piling Mahal ko iyong ibig Wala Are you guys okay? Alright, good. Did you guys enjoy that? Maraming salamat. Yung iba nakakuha ng tunay na bulaklak. Yung iba plastic na bulaklak. Hindi ibig sabihin ng plastic ang pag-ibig, ha? Talagang, yung nakuha ko dito nabili namin dito yun sa gilid I love you too. I love you guys. Thank you so much. You guys are giving me good energy and I thank you. Thank you, thank you, thank you.
speaking of, I would like to thank really our medical team last night. I will share the photos on Instagram.